isang kolehiyala. Hindi ko maintindihan. Huwag na nating idaan sa maboteng usapan, lalo lang madaragdagan ang sakit ng ulo at bibir sa tiyan. Anong sarap kami naging magkaibigan, napuno ako ng pag-asa. Yun pala, hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Masakit mang isipin, kailangang tanggapin kung kailan ka naging seryoso at saka kanya gagaguhin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba lang hiya? Nagmukha akong tanga, pinaasa niya lang ako. Lecheng pag-ibig to. Diyos ko, ano ba naman ito? Sabi niya, ayaw na munang magkasyota, dihin sa ko naniwala. Di nagtagal, naging ganun na rin ang tema. Kulang na lang ay sagot niya. Bakit ba ang labo niya di ko maipinta? Hanggang kailan maghihintay? Ako ay nabubuwang na. Pero minamahal ko siya. Di biro, di ako sa kanya. Alam kong nababaduyan ka na sa mga sinasabi ko, pero sana naman ay maintindihan mo. Pare ko, meron ka bang maipapayo? Kung wala ay okay lang. Kailangan lang ay ang iyong pakikiramay. Andito kay ayos na. Masakit mang isipin,